Hello guys, good morning. Maulang umaga guys. Ito, gamit na yung tarapal natin guys. Yan. So bibigay natin itong ni-repair natin kay Sir George. Kaya tignan natin kung anong maging reaction niya guys. Tara, samahan niyo ako. Dito ako sa paradahan. Ayun siya guys. Ayun si Sir George. Sir George, kamusta George? Hey. So, sandali Sir George. Ha? Nung tinastos ko pala to, may pera pa. Kaya ang bang imagyan? Hindi to, tingnan mo. Kaya mo na, sige na. May benta dito. 1 milyon yung kanya. Hindi ko na kinuha. Nagulat pa nga ako. Yan o. Oh, di ba? Pampaswerte. Hindi ko na tinanggal. Bigla natin. Thank you sir, thank you. Bigla natin. So pinalitan natin yung plate guys. Pinalitan natin ng pambalo. Hindi ko na binidyuhan kasi dagdag pa ng oras natin guys. Ginawa na rin akong video noong nakaraan na paano po magpalit ng plate. Ano po natin. Balutan na po natin guys. Siya guys, balutan na natin siya. Ayan po. Ayan, babalik na rin na po natin. Ayan. Ayan po siya guys. Nakikita nyo naman siya guys kung ginanyan nyo paling nakikita naman siya. Okay siya guys.
Tama lang. Diba? Ngayon, tatahin na natin to guys. Hinuin na natin to lahat. Pero yon, tanggalin ulit natin to. Yun yung sentro niya guys. May sentro naman to. Ayan mo natin to. guys. Ano lang. Huli.
natin yung mga may bumagsak guys. Huli guys, linisin na natin itong mga hindi pa siya naitap dito. Okay guys, so ito na yung i-repair natin guys. Yes po guys. So napalitan na po natin to guys. Slider nya okay na siya ulit guys. Tapos dito sa loob balik na po natin. So ganun lang guys ang pag-repair sa main zipper ng cat shoulder bag guys. Kung nagustuhan nyo tong video na to guys, pakilike nyo naman at pakishare at i-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga videos. Salamat guys. Shout out pala kay Sir George. Sir George, okay na po ang iyong bag, sir. Pwede nyo na po kunin anytime. Salamat po. Thanks for watching.